Hi guys, ito unboxing tayo ang ating package. Yan. Simulan natin. In-order ko last time. Ito tayo. One box done. Vaccine. Unboxing ako. Unboxing? Kala daw ni Mami Whiskey naglilinis ako. 2 boxes. Tingnan natin. Open na. In-order ko sa ano eh. Weapon 762. Yan. Additional target for our IPSC. Wow! Yan na. Yan yung plate niya. Okay. So, ito na. Oops. Marami siya. Yung kanyang mga plates. Sige. Malaki siya actually. Twistan niya. Instruction manual. Yan. Pause muna natin. Guys, ito yung kanyang mga nuts and bolts. See? 14 lahat siya. Ito 15. 2, 4, 6, 8, 10, 12. Oh, 14 lang siya. 14 lang. Ito 14 din. Siya. Lagi. Now, screw daw dito. Dito. Yan, nakatayo na ito. So, ito. Okay.
Oh. Laki po yun. Guys, nakatayo na yung ano. Nakatayo na yung ating stand. Next is those. Yung plate. The arms. Yeah. So, yung ano yun, arms, bolts, and nuts. One down. Kita na natin. Second arm, this wood. Continue. Sorry, nahulog yung ating tumalsik. Pinilid eh. Yan na.
Yung last arm niya. Last arm. Last arm guys. Ay mali. Dapat pala dito. Oh my god. Mali. Dapat pala dito siya. Okay. Ulitin mo na lang yung iba. Okay, ulitin ko na lang to kasi mali ito, mali. Dapat pala sa likod. Pause ko muna, then I'll show you the pins. Hi guys, ito na po yung tops niya. Ito yung likod. Here's the back. Now, we're gonna put this one here to here. Yan. Tignan natin yung yun. Yeah. Yun siya. Kita na lang natin. Pumasok siya doon. Okay. Antay muna, antay. Make sure it's gonna fit. Yan. See? Oh. Ow. Ipit. Tighten natin. Lovely. Siya. May isang sobra bolts and nuts. Wala. Ayan na po yung kanyang finish. Ito yung kanyang 5 plates. Ganda actually, ganda design. Mas malaki siya dun sa isa.
scroll up. Yan siya guys. Galing, di ba? So, ito po ang tawag dito ay Texas Star. For airsoft use only yan, guys. Tignan natin ito mga aparato niya. Thank you for watching. Meron pa tayong isang ibubuksan yung isa pa. Trip double star target. Next guys, ito po yung isang box natin. Ito yung isa. Open natin. Let's see what's inside. Ito yung double star. Double star target. Oh. Okay. Oo. Tapon-tapon na yung mga ano. Tapon-tapon na yung screw niya. Ay, walang ano, bolt. Walang bolt up. Oo. Wala siyang bolt. Ito siya. Wala siyang bolt. Apat. Oo. Wala dito mataas yung bolt. Ayun. Siya. Mukhang sa magnet. Ayun. Ayun. Yan. Yun pala. Nice. Now, same procedure as the other one. Ito double star siya guys. Double star target. So, i-secure muna natin ito.
more. Yan. Down. Stop na. Yun. Ito. Oh my God. Hirap. Okay.
Ito na guys, ang ating finished product. Double star. Nice. Ito yung isang star natin. Alright. Hey guys, ito yung ating single star na malaki. Tapos yung double star natin, ayun, no? Our new toy for our target shooting. 2020. Thanks for watching, guys.